Hay, naimbag nga aldaw tayo manan kabayan. Maayong bundag. Ito po si Ayla Susilan para sa Nanay's Legacy. Sa episode na ito ay magluluto tayo ng sausage and pepper. Madali lang itong gawin at kaunting sahog lang ang kakailanganin natin. Pero bago natin simulan, para sa mga bago sa ating channel, ay halina po tayong mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify kayo sa mga bago nating mga videos. Without further ado, let's get started. Vermont cheddar sausage ang gagamitin natin sa episode na ito. But of course, kung anong sausage ang available sa inyo, ay pwede po ninyong gamitin. Hihiwain lang po natin ito ng pa-oblong o pa-slant. Pwede rin pabilog or kahit na anong shape ang desired ninyo para dito sa recipe na ito. Matapos nating hiwain ang ating mga sausages, ay pwede na natin itong iset aside. Ngayon naman ay hiwain naman natin ng pahaba ang ating sibuyas. Puting sibuyas ang gamit natin ngayon, pero pwede pong yellow o violet kung ano po ang available na sibuyas meron kayo. Isunod naman nating hiwain ngayon ang ating mga bell peppers. Hiwain din po natin ng pahaba ang ating mga bell peppers. Tatlong kulay ng bell peppers ang gagamitin natin sa episode na ito. Gagamit tayo ng red, yellow, at orange na bell peppers. Napaka-flexible ng recipe natin ngayong araw na to. Kung ano lang pong available na kulay ng bell peppers meron kayo, ay pwedeng-pwede po natin gamitin ito. Mapatatlong green na bell pepper o red man ito o orange man ito, ay kahit na ano po ay pwede ninyong gamitin. Matapos nating hiwain ang ating mga bell peppers, ay iset aside na natin ito. At tayo na mag-proceed sa ating pagluluto. Maglagay lang tayo ng 2 tablespoons of cooking oil and 3 tablespoons of butter. Lagi nating tatandaan na bago maglagay ng butter ay maglagay muna tayo ng cooking oil para hindi masunog ang butter. I-spread lang po nating mabuti ang ating butter sa ating pan. Matapos nito ay pwede na nating i-fry ang ating mga sausage. Iayos lang natin ang ating mga sausages sa ating pan para evenly ang pagkakaluto nito. Iluto lang natin ng 2 minutes sa isang side. After 2 minutes ay i-flip natin at iluto naman ng 2 minutes naman sa kabilang side. Matapos nating lutuin ito, ay hanguin na natin at i-set aside muna. Sa pinagprituhan natin ng sausage, ay magkakaramelize naman tayo ng ating onions. I-stir fry lang natin ito hanggang sa maging translucent ito. Kapag nakaramelize na natin ang ating onions, ay pwede na natin ilagay ang ating mga bell peppers. Pagsama-samahin natin ito sa pan at haluin ito. Sa puntong ito ay pwede na tayong maglagay ng seasoning. Dalawang klaseng seasoning lang ang gagamitin natin. Ito ay ang salt and pepper. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa mag-incorporate na ang ating seasoning sa ating niluluto. Ngayon naman ay pwede na nating ihalo ang ating mga sausage. Halu-haluin lang po natin ito. At sa punto nito ay maglalagay tayo ng 3 tablespoons of water
para hindi maging dry ang ating niluluto. Ngayon naman ay takpan lang natin siya ng foil at iluto natin ng mga 2 minutes. After 2 minutes of cooking, eto na, ready na for serving ang ating sausage and pepper. Bago tayo magtapos, ay mag-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan na laging sumusuporta sa ating channel. Shoutout kay Ella Rod, Rickers Sagisag, Law Will, Grandma Sandy, Antotski at iba pa, Allen, #16 hardworker, Amika J, Clarice Aliub, Sherilyn Hutchinson, Jenny from the Vlog, The Feeling Vloggers, Buhay Pinoy sa Canada, and Maria Isabel Green. Sana po nagustuhan ninyo ang episode na ito. Sa mga bago nating tagapanood, halina kayong mag-like, mag-share, mag-subscribe, and hit the bell button for notification sa mga bago nating videos. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye!